Nay, magandang hapon po, nanay. Magandang hapon din po. Ibig mo sabihin, ay pangalawang punta mo na po ngayon? Hindi, first time. First time mo pa lang. Pero, ibang manggagamot, galing na siya. galing ka na po pala sa ibang manggagamot. Ngayon po, sa pagpunta nyo po sa ngayon para ipakonsulta yung karamdaman mong sakit, nay, na palipad hangin. Ano po sa pakaramdam mo sa ngayon? Magaan na po yung ano ko. Kasi matagal ko nang pinapanood. Matagal ka na po. Napapanood ko na siya niyan, naglalay. Tapos, ayun nga, tapos nung mga, yung ibang pinuntahan ko, yung dinamula-ula nila, kaya lang hindi ako makatulog. Kaya kasi ko kailangan ko pumunta dito mas makita siya ng Ang naging sakit nyo pala na yung ano, yung palipad hangin. Tao po yun, nay. po tao daw, na may edad na. Hayaan mo na yun, nay. Basta importante na, nanay, gumaling ka na. I-reverse yun. Magre-reverse sa kanya yung kung anong ginawa niya sa'yo, babalik din sa kanya yon. Basta huwag kang mag-iisip ng kung ano man sa kanya. Hayaan mo na si Papa Jesus ang kumalabit sa kanya. Pero okay na po yung ano mo, pakaramdam mo sa ngayon, nay. Kaya, nararamdaman mo minsan. May kutan kasi ano. Pain na lang yan, nay. Bumubuhat ka. Dahil hindi naman agad na bigla, pero okay na. Okay. Salamat ng marami, nanay, sa inyong pagtitiwala. Maraming salamat sa inyo, mga staff ng Okay po. Bye-bye, salamat, Nay! Masaya ka na! Thank you so much! Thank you so much. Bye-bye. Masaya ka na, wala sakit! Nay! Masaya na, wala sakit! Okay, thank you. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you, Lord. Yeah, bye-bye. Alam na, bye-bye na kaya. Graduate na yan, hindi na babalik. Hey, bye-bye. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.